puds, let's go! Dinanda ko 5 klaseng mamyalong PUBG. Oh my god, no. Asan kayo mga kaibigan? Oh my... Number 1, deng mga tapang. Mag-drop lang ka rin hotspot. Tapos, ang ditang na mo lumubno kay mismong game. Hot-blooded. Sige! At tayo! Luko ka rin niya! Bebe pa iba ka mo! Na? Asan kayo, boy? Bobo! Eat this! Ang burida kalubda, atin lang baril manadtan nung manadtan. Tigde pa ilapula. Katapang. Number 2! Play safe. Ilaretang maumunta, karing mga loud, talas talber. Ilaretang kay alima pamunta ka rin hotspot. Matats! Natural, play safe. Detang maumunta ka rin mga loud, taliblib balugar. Karetang malalangakit, anino ning tao. Footsteps, alalang damdaman. Sarili lang footsteps, siyan damdaman da. Tala... Karetang makalaot, tang malaw iya kayang aeroplano, itang matulid na ning aeroplano, di ba? Kung nyo, dadiretso yung aeroplano, mumutala, mamagmutala left, mumutala right, basta mumutala kitang wala, tanggalang manay ka rin. Tas mati lang minsan. Ang gati, dintang imobilog, kaya lagagalo, pini-play safe yan. Number 3, deng vacuum. Burida karela yagan ing meto nga bale, ito nga village. Burida karela yagan para lakpang attachment. Agli kumakpasagling balance. Lakpang loot. Nani? Agli para kumakasagling greeny. Smoke, pong flashbang. Agli. Wala mo magkulang yan pa level 3 bag karela. Burida level 10, 20, 100, level 100 yung bag. Pinita, sige. Kaya ka naman. Pati ako naman eh. Ay ng pusong di mapigil. Ang dulo na ng buwe. So, basically, kung nandangan nga ganagan ng akwado. Looter! Ang gataya sa pakbag, elam ako. Ganagan ng balas, energy drink, ganagan ng baril, buridang dalan. Sa pakandeng attachment, sa pakandeng tactical stock, sa pakandong times 4, times 8, times 15. Kaya sobra na karaka loot. Ito na pansin na tuning kulay blue or the blue zone. Tapos bigla lang mati. Ginagawa mo! Tapos masakit. Anong pa nga santing loot? Pero okay yan. Pag may tela, ating kalilutan masanting. Hanggang yun naka-mag-loot. Pag ating ko nga be-looter, patayin nyo na yun mo. Baka masanting ko naman loot. Peg-loot na kayo. Siyempre, gagamit kang utak! Number 4, The Rage. Next one, The Rage. Pining karakter ini na panimimwa. Alaya ko ang baril. Panimimwa. Alaya ko ang gamit. Panimimwa. Imiti at tambing. Panimimwa. Tambing yung mag-exit.
Palimi mo malapit na yan mo malapit. Tayo na kasi ano pa nga ako ulan yung may tetama kanya na lang yung kwento. Ulan yung milyari, may nga buong batang. O natingi kayo, kana ako. Ulan yung milyari, may... Woo! Ginagawa mo! Woo! Sabi na kasing mamaglakota na. O yan. Salanan niyo po, may sambutang. Pero yan. NANI?! Piling! Bibili! Sakinda! Number 5! Announcer! Ang kaluguran mo, bigla nang maging announcer. Sabi na, yan po mga kaibigan. Say to puds is on the run, and now he's chased by somebody behind him. And now look at that! Look at that! Look at that! Look at that! Have you seen ever? I've never seen like that before in my whole entire career. Oh my god, what a play! And now he's putting down. Solid ka, boss! Did you see that? What a nice diversion by Say to Puds. As you can see, no, mga kaibigan, no? Napakagaling naman ni Say to Puds. He's showing his skills, no, mga... May teleport na ako na naman. So mga Puds, happy nito. Follow na guys! Like! Comment! And then mag-subscribe kayo kahit nung karingado nga rin kita. And kahit nung wala nyo buri. Happy nito na! Share nyo pala yung guys. Yung video ngayon. Para gulan tayo channel. Paasa lupa, bitis keng gabun. Kakaiba ka boss!